I'm sorry mga Kadaot for not wearing helmet mga Kadaot. I'm just doing my best na ma-safe kami. Ma-safe kami. Hey Mactarel behind me. Don't try this at home mga Kadaot. Oh. Paload muna ako. Magpapaload muna ako. So, what's up mga Kadaot? Nandito na kami ngayon sa beach, public beach na Alegria. And now, back on the road kami. Papunta kaming lungsod sa Alegria. So, yeah. Sunset, golden hour, magandang time para mag-film. Pula ko na kanina, nag-sunbathing ako dun. And my skin hurts a lot. And pasensya na po sa boses ko. Po sa boses ko dahil I don't feel good, or kahapon sinipon ako. And nag-take na ako ng med, BioFlu. I'm getting better na po. Let's go. Tara. Woohoo. So, golden hour na. Chill vibes. Signas gawas. Shout out Roland Moto Parts. Shout out PJ. Gahapon mi dire. Oh, dito may papasa atong party kuya. Wala ugba pa mi. Sorry ato may kuan lungsod. Asa mo auto na dada? Na si Papa bagong naabot, bagong naog. Oh. Naa sila. Ato sa miglungsod? Oh, ngita ko mo ganihang udto ako kadiri. Asa may dire? Sorry. Oh. Let's go. Ta. Chase the sunset mga Kadaot, no? Yes, I'm filming. Sarap mag-banking dito. After neto, pagbalik ko sa syudad, magpa-change oil ako. Change oil, maintenance. Ipapa-check ko yung gilid ko, yung belt, parang may
ganun na sound. So medyo kaya parang dirty na siya. Needs maintenance. Top speed mga Kadaot, no? Yeah! Love the man of view! Woo! Yeah! Superman, let's go! High speed run ulit. All stock lang po to. The sun is creating a good shadow and exposure is good. It's good. It's good. Can't wait to fly my drone and make a good stunning drone cinematic. Kapag sasali ako sa Cebu 600 dito sa South, kabisado ko to, pero sa North hindi. Yun ang problema ko. Yung skin ko kapag nahanginan masakit, pumupula kasi sunog na. J. McLaren. Chill na tayo, chill. Maganda kasi kapag 80 or 90 yung cruising speed, madali kayong umabot sa destination nyo. Here we go again. So freaking nice. The view is, gusto ko sana dito magpalipat ng drone, pero mahirap mag setup. Doon lang tayo sa Heritage Park. May snack doon. Kwek as usual. Ano yun? Checkpoint ba yun? Sana oil may angkas. Checkpoint oh.
113, same. Woo! Yeah! Still at 113. This is my passion, breaking new records. Yung iba raw all stock 120, ganun. Depende na yun. Uy, nandito na pala tayo. Ang bilis natin dumating.